Chris po, sa ating pong beloved elder, beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapapala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radal Meda, kami po, malapayang Diyos, ay napupuri at papasalamat sa katatapot na yugto ng aming pagpananambahan na yung pinagpalan nilang isan mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo na inahayag ng yung mga pinagpalang mga anak, hallelujah, sa mga papuring awitin, halos yun ng pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya, sa yung Santong Espiritu nagbigay kagalakan sa aming mga puso. Maraming pong salamat, malapayang Jesus, hallelujah, sa tagumpay na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, sa aming pagbibigyan namin kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala, at narito po kami, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami lahat ng malapayang Jesus, hallelujah, ay nagkakaisa, nagpapakumbaba, dumudulog sa trono bedyan, sa kilisan, sa kalangitan, hallelujah. Malapayang Jesus, kahabagan mo po kami, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng banal na dumagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po maglagay ng mga banal na salita, hallelujah, na aking bibigkasin, hallelujah. Buksan mo po ang pangunawa, ang kaisipan ng mga tagapakinig, hallelujah, paunawa po sa amin, ang iyong, hallelujah, mga banal na salita, malapayang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, sa mga kapangyarihan pangalan, pinakamamahal ng Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, man ako pinapapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naupo lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamama na Panginoon po lamang, amen. Ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po natin, at ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder, nakapili po natin, praise the Lord po, sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po, ng ating mga beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, katuwang po, ating mga beloved sister, ating vice chair, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating po munang palakpakan muli ng malakas. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating pong ihanda, yung ating pong Bible, ating pong panulat, ating pong notebook, mga minamahal, kayo po sa ating pong Bible reader, praise the Lord. Ating pong basahin, aklat po ng Genesis, Kabanata 25, talata po ay 29 hanggang 34. Kaili po. Sa aklat ng Genesis, Kabanata 25, talata ay 29 hanggang 34. Praise the Lord. Ito po nakasulat. At nagluto si Jacob ng lutuin, at dumating si Esau na galing sa parang, at siya'y nanglalambot. At sinabi ni Esau kay Jacob, ipinamamanhi ko sa iyo na pakanin mo ako niyong mapulang lutuin, sapagkat ako'y nanglalambot, kaya tinawag ang pangalan ni Edom. At sinabi ni Jacob, ipagbili mo muna sa akin ang iyong pagkapanganay. At sinabi ni Esau, narito, ako'y namamatay, at saan ko mapapakinabangan ang pagkapanganay? At sinabi ni Jacob, isumpa mo muna sa akin, at isinumpa niya sa kanya, at kanyang ipinagbili ang kanyang pagkapanganay kay Jacob. At binigyan ni Jacob si Esau ng tinapay at nilutong lentehas, at siya'y kumain at uminom,
at bumangon at yumaon. Gayon ni walang halagan Isaw ang kanyang pagkapanganay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po. Pagkabasa po sa salita natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang ating dakilang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. Ating pong pamagatan, mga minamahal, yung ating pong pag-aaralan, di kita ipagpapalit. Amen. Di kita ipagpapalit. Sa ating pong binasa, mga minamahal, ang si Isaw, mga minamahal. Amen. Galing sa parang, sa po ay mga minamahal, pagod na pagod, mga minamahal, at nagluto si Jacob, mga minamahal, ng lutuin. Amen? Dahil sa pagod, mga minamahal ni Isaw, mga minamahal, amen? Siya po, mga minamahal, ay nanlambot, mga minamahal, amen? At nakita niya yung niluto ni Jacob, mga minamahal, na talagang siya'y natakam, sakay siya'y gutom na gutom, mga minamahal, amen? At sinabi niya, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay sinabi kay Jacob na pakanin mo ako niyang mapulang lutuin sapagkat ako'y nanglalambot, kaya tinawag ang pangalan niya na Edom. Subalit, mga minamahal, may kondisyon si Jacob, mga minamahal, amen? Sa isang kondisyon, pakakanin kita ng aking niluto na pagkain, subalit ipagbili mo sa akin ang iyong pagkapanganay. Amen? Yan ang kondisyon ni Jacob, mga minamahal. Amen? Ang sabi ni Isaw, mga minamahal, hindi na siya nag-isip pa, mga minamahal. Ang sabi niya, narito ako'y namamatay at saan ko mapapakinabangan ang pagkapanganay, mga minamahal. Amen? Ang pagkapanganay, birthright, mga minamahal, noong unang panahon, mga minamahal, yan po ay talagang napakahalaga, mga minamahal. Amen? Kapag ikay panganay, mga minamahal, ikaw ang magmamana lahat. Ikaw ang mangasiwa ng kayamanan ng iyong ama, mga minamahal. Amen? At ang iyong kapatid, magiging Panginoon kanila, mga minamahal. Amen? Paglilingkuran ka ng iyong kapatid, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, hindi naisip ni Isaw, mga minamahal. Amen? Ipinagbili niya ang kanyang pagkapanganay kay Jacob, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ito po, mga minamahal, ay nangyayari sa ating pong mga minamahal, mga kapatid. Maging sa atin man, mga minamahal. Amen? Dumarating, mga minamahal, amen, sapagkat hindi kayang magtiis, mga minamahal, amen. Dahil nga po, mga minamahal, sa gutom, mga minamahal, ang tinitingnan yung tiyan, mga minamahal, amen, na hindi nila naunawaan, mga minamahal. Si Isaw, mga minamahal, hindi po niya naunawaan, mga minamahal, amen. Hindi po naunawaan ang kahalagahan ng kanyang pagkapanganay, mga minamahal. Amen? Gaya sa ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Amen? Ipinagpapalit nila yung kanilang kaligtasan, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, sa kanilang mga gutom, mga minamahal, dahil sa pangangailangan nila, mga minamahal. Amen? Yung iba, mga minamahal, amen? Naalala ko po, mga minamahal, ang madalas mga sabihin, mga minamahal, na mga sa mga nanliligaw, mga minamahal, sa mga brothers, mga minamahal. Sa kanila pong mga sinisinta, anong kanilang pinapangako, mga minamahal, sabi nila, hindi kita ipagpapalit, mga minamahal. Amen? Pangako yan ng brothers, mga minamahal. Subalit kapag nakakita ng iba, mga minamahal, amen, wala na po yung kanilang pangako na hindi kita ipagpapalit, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Nakita nila na mas the best yung nakita nilang bago kaysa dun sa pinangakuan nila, mga minamahal. Amen? Pero mali po yun, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, amen, napakahalaga, mga minamahal, amen, ng pangako natin, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sapagkat pinangahawakan po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kapag nangako ka sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailangan tuparin natin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo na po, mga minamahal, ay nasa huling panahon na po, mga minamahal.
Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit kailangan tayo po ay mag-ingat, mga minamahal. Amen? Kailangan sinasabi po ng banal na kasulatan, maging matalino tayo, mga minamahal. Amen? Maging matalino tayo, mga minamahal. Amen? Sa ating pong pagtatrabaho ng ating kaligtasan, mga minamahal. Amen? Sapagkat marami sa atin, mga minamahal. Amen? Marami sa atin, mga minamahal, ang tatalikod. Amen? Sa pananampalataya. Dahil, mga minamahal, ipagpapalit nila sa halaga, mga minamahal, sa pera, mga minamahal. Kaya nga sinasabi, mga minamahal, ay mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, kapag hindi tayo nakasama sa rapture of the church, mga minamahal, amen? At nagkaroon, mga minamahal, amen? Ng tatakan, mga minamahal, amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, kagaya ng ni Isaw, mga minamahal, amen? Kagaya ni Isaw, mga minamahal, ipinagbili niya yung kanyang kaligtasan, mga minamahal. Ganon din, mga minamahal, kung ang mga Kristiyano ngayon, mga minamahal, ay hindi pinahahalagahan yung kanilang kaligtasan, paano na kaya, mga minamahal, kapag dumating na ang tatakan, mga minamahal, amen? Sapagkat ang Kristiyano, mga minamahal, gagawin lahat ng kaaway, mga minamahal, upang ibalik tayo sa ating dating pagkatao. Gagawin lahat ng kaaway sapagkat ang kaaway ay tuso, mga minamahal. Gagawin lahat ng kaaway upang mawala ang iyong kaligtasan, ang iyong pananampalataya. Sisirain ang iyong pananampalataya, mga minamahal. Amen? Kapag hindi tayo nakasama sa rapture of the church, mga minamahal, amen, hindi ka makakabili, mga minamahal. Kahit mayroon kang pera, mga minamahal. Kahit mayroon kang pera, kahit mayaman ka, mga minamahal, hindi mo mabibili ang gusto mo. Maliban na lang kung ikaw ay may tatak. Mayaman man, mahirap, bata, matanda, mga minamahal, amen? Kailangan may tatak, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Kaya sinasabi nga po, mga minamahal, amen? Napakahirap, mga minamahal, amen, na maiwan, mga minamahal. Sapagkat ang kaaway, mga minamahal, gagawin niya ang lahat, mga minamahal. Kapag ikaw ay naiwan, yung iyong loved ones, mga minamahal, pipilitin ka na tanggapin mo yung tatak, mga minamahal. Yung iyong mahal sa buhay, pahihirapin, tuturturin sa harap mo hanggang ikaw ay bumigay, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ngayon pa lamang, mga minamahal. Ngayon pa lamang, mga minamahal, ay mag-isip-isip na po tayo, mga minamahal. Amen? Kailangan nating unawain ito po, mga minamahal. Amen? Na ang kaligtasan, mga minamahal, ay hindi po, mga minamahal, nabibili. Amen? Ito po ay bigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito po ay biyaya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya nga sa tayo pinagpala, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat isa tayo sa biniyayaan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Na sinasabi, hindi tayo karapat-dapat. Subalit, minahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At mayroon pang nagpatotoo, mga minamahal, sa naalala ko yung patotoo, mga minamahal. Isang brothers, mga minamahal, meron siyang pinagpapastingang sister, mga minamahal. Amen? Meron siyang pinagpapastingan, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, doon sa nangangasiwa, mga minamahal, nagpaalam yung brothers na magpapasting. Sapagkat gusto niya nang pakasalan yung sister, mga minamahal. Amen? At sabi ng nangangasiwa sa kanya, mga minamahal, magpasting ka. Sabi ng nangangasiwa. Nagpasting nga po yung brothers, mga minamahal. At lumipas, mga minamahal, ang mga ilang araw, mga 3 araw, mga minamahal, pinatawag yung brothers, mga minamahal, upang siya'y subukin. Pati yung sister, mga minamahal, pinagharap sila, mga minamahal. At nung nagkaharap sila, mga minamahal, nilabasan ng lugaw yung brother, mga minamahal. Pinagpili siya, mga minamahal. Anong pipiliin mo? Yung lugaw o si sister? Dahil sa gutom ng brother, mga minamahal. Dahil sa gutom nga, mga minamahal, pinili niya yung lugaw, mga minamahal. Amen? Nawala, mga minamahal, yung kanyang iniirong, mga minamahal, nawala sa kanya. Amen? Kaya din sa atin, mga minamahal. Amen? Kailangan tayong mag-isip. Kailangan tayong maging wise, mga minamahal. Sapagkat sinasabi nga po, hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao.
kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa bibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kahit anong dapat natin gawin, mga minamahal. Aklat ng Deuteronomy, Kabanata 4, talatay 9, ating pong basahin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Deuteronomy, Kapitulo 4, versikulo 9, ganito po sinasabi, mag-ingat ka lamang sa iyong sarili at ingatan mo ang iyong kaluluwa ng buong sikap. Baka iyong malimutan ang mga bagay na nakita ng iyong mga mata at baka mga hiwalay sa iyong puso ang lahat ng araw na iyong buhay, kundi iyong ipakilala sa iyong mga anak at sa mga anak ng iyong mga anak. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng ating binasa, Deuteronomy 4:9, mga minamahal, mag-ingat ka lamang sa iyong sarili. Bakit, mga minamahal? Bakit nasabi ito ng banal na kasulatan? Bakit nasabi ito ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na mag-ingat tayo sa ating mga sarili, mga minamahal? Sapagkat ang unang-unang kaaway, kalaban ng isang Kristiyano, yung kanyang sarili, mga minamahal. Amen? Ang kanyang sarili, mga minamahal, na kapag ang isang Kristiyano, mga minamahal, ay nagkulang, mga minamahal, sa panalangin, sa pag-aayuno, mga minamahal, na sinasabi, mga minamahal, na baka iyong malimutan ang mga bagay na nakita ng iyong mga mata. Amen? Kapag nagkulang ang isang Kristiyano, hindi nag-ingat, hindi binantayan yung kanyang sarili, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang gusto ng ating sarili, mga minamahal. Amen? Ang gusto ng ating sarili, mga minamahal, katulad sa overnight, gusto nating matulog. Amen? Yan ang gusto ng ating sarili, mga minamahal. Amen? Ang gusto ng ating sarili, kumain ng kumain. Amen? Ang gusto ng ating sarili, magkaroon ng mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po, bantayan natin yung ating sarili. Mag-ingat tayo sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen? Kapag iniingatan natin yung ating sarili, iniingatan natin yung ating kaluluwa, yung ating kaligtasan, hindi natin ipinagpapalit, mga minamahal. Amen? Gusto ng ating sarili, mga minamahal, kumita ng marami sa lapi, mga minamahal. Subalit alalahanin natin, mga minamahal, sa ating pinag-aralan, maging kontento tayo kung ano ang meron sa atin. Amen? Mangilag tayo sa pag-ibig sa salapi, mga minamahal. Amen? Sapag ito ang ugat ng kasalanan, mga minamahal. Ito ang ugat ng kasamaan. Amen? Dahil nasabi po, at baka mga hiwalay sa iyong puso ang lahat ng araw ng iyong buhay. Amen? Sinasabi po, mga minamahal, malimutan daw natin yung nakita ng ating mga mata. Ano yung ating nakita ng mga mata, mga minamahal? Nasaksihan natin kung gaano, amen? Kung gaano tayo kapalad sa harapan ng mahal na Panginoon. Nakita ng ating mga mata, mga minamahal, yung mga himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dahil sa turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will de Estrada Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen? Nakakita tayo ng mga himala, mga minamahal. Amen? Na hindi pa nakikita, mga minamahal, ng iba, mga minamahal. Tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang natin nakita, naranasan mismo natin sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen? Pinagaling ang ating mga karamdaman. Amen? Nilutas sa ating mga problema. Amen? Nagkaroon tayo ng katahimikan, ng kapayapaan, kagalakan sa ating mga puso't isipan. Yung ating mga wasak na tahanan, binuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mula sa kahirapan, tayo po ay iniahon sa kahirapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mula sa walang talento, mga minamahal, binigyan ng maraming talento, mga minamahal, hindi marunong gumitara, hindi marunong umawit, subalit ng pinili ng ating nakilang Diyos, mga minamahal, amen? Nagkaroon ng maraming talento at nagagamit sa banal na ubasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi, at baka mga hiwalay sa iyong puso ang lahat ng araw ng iyong buhay, mga minamahal. Amen? Yung mga pagpapala, mga minamahal, amen, na ating naranasan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag hindi tayo nag-ingat, amen, hindi tayo nag-ingat sa ating mga sarili, mga minamahal, amen, mawawala lahat, mga minamahal, amen, yung ating kaligtasan, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal, sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ipagtrabaho natin ng may takot at panginginig yung ating mga kaligtasan, mga minamahal, amen. Huwag natin ipagpalit, mga minamahal, amen.
Kung tayo po, mga minamahal, ay sa mga oras na ito, mga minamahal, natural, mga minamahal, na tayo po ay antukin. Subalit sabi nga po, mga minamahal, amen, kunting oras lamang po, samahan natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga nang may nakausap ako, mga minamahal, sabi niya, bakit sa tuwing oras ng ebanghelyo ng kaligtasan, ng pag-angaral ng salita ng mahal na Panginoon, bakit yung mata ko pumipikit? Sabi niya, mga minamahal, bakit? Antok na antok ako. Subalit kapag katapos ng gawain, pagkatapos ng pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon, lumalakas ako. Sabi niya, mga minamahal, yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Mga minamahal, mag-ingat tayo sa ating mga sarili. Mga minamahal, amen? Ipapahamak tayo, mga minamahal, ng ating sarili. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, lalo na kung wala tayong disiplina sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen? Wala tayong disiplina, mga minamahal. Mas pinagbibigyan natin yung laman, mga minamahal, kesa dun sa tawag ng Espiritu, mga minamahal. Amen? Mas madalas tayo sa mga lakaran. Amen? Mas madalas tayo sa lakaran. Ipinagpapalit natin, mga minamahal, araw ng gawain, Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, saan tayo makikita? Sa mga mall, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Mag-ingat tayo sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen? Meron isang manager, mga minamahal. May isang manager nagpa-counsel, ating pong beloved minister, Judy Siqueira, mga minamahal. Manager ng bangko ito, mga minamahal. Malaki ang sahod po nito, mga minamahal. Sa siyang manager ng bangko, sabi niya, gusto niyang dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ano ang aking gagawin? Sabi niya. Nagpa-counsel sa ating beloved minister, Judy Siqueira. Sabi ng ating beloved minister, Judy Siqueira, sabi niya, simple lamang yan, kapatid. Mga minamahal, sabi niya, ikaw nasa gitna ka. Dito sa kanan, ang gawain ng mahal na Panginoon. Dito sa kaliwa, ito ang trabaho mo. Pipili ka lang. Oh. Natahimik siya, mga minamahal. Sabi niya sa kanyang sarili. Sabi niya sa kanyang sarili, kaya ko bang gawin to? Sabi niya, mga minamahal. So, balik na isip niya, mga minamahal. Binuksan ang kanyang pangunawa, mga minamahal. Amen? Sapagkat kung pipiliin niya ang kanyang trabaho, mawawala sa kanya, mga minamahal. Amen? Mawawala sa kanya ang kanyang kaligtasan. Amen? Yung kaligtasan, hindi lang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Pipiliin mo yung mga bahay dito, mga minamahal. Ipagpapalit mo ba yung bahay mo na mansyon sa langit, mga minamahal? Pipiliin mo ba yung magpatayo ng bahay dito sa lupa, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan na alikabok lamang yan lahat, mga minamahal. Amen? Lahat yan mapupugnaw sa matinding init, mga minamahal. Ipagpapalit ba natin yung ating mga tahanan doon sa kalangitan na inihanda sa atin ng ating dakilang Diyos? Mansyon na tahanan. Mga palamuti, mga brilyante, mga minamahal, sapphire, mga minamahal, yung mga mamahaling mga bato na hindi man lamang natin nasilayan sa buong buhay natin, makikita natin doon sa kalangitan, sa mismong bahay natin, mga minamahal. Amen? Lalakarin natin doon, purong-purong ginto. Walang alikabok doon, mga minamahal. Walang marumi, mga minamahal. Sinasabi nga po, walang kapintasan. Lahat doon, mga minamahal, perfecto. Sapagkat kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ipagpapalit ba natin yan, mga minamahal? Sa kaunting halaga, sa kaunting salapi na ating kinikita, mga minamahal. Sinasabi nga po, magtiis, mga minamahal. Amen? Magtiis po tayo, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng aklat ng ikaw lang Timoteo 4:5, ating bumbasahin. Praise the Lord. Ikalawang Timoteo 4:5, nakasulat, ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ebanghilista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay. Magtiis ka ng mga kahirapan. Amen? Gawin mo ang gawa ng ebanghilista. Ganipin mo ang iyong ministeryo, mga minamahal. Amen?
Sinasabi po na ating binasa, wala na po palang mas mahalaga, mga minamahal, kaysa doon sa ating kaligtasan, mga minamahal. Amen? Na sinasabi, magtiis ka ng kahirapan. Bakit, mga minamahal? Sapagkat hindi naman ipinangako ng ating dakilang Diyos na dito sa ibabaw ng mundo, meron tayong hindi na tayo daranas, mga minamahal, amen, ng mga kadalamatian. Sapagkat sinasabi mismo ng ating pong pinakamamalapayang Sus sa sanlibutan, meron tayong kadalamhatian. Amen? Meron tayong kadalamhatian, mga minamahal, sa ayaw at sa gusto natin, mga minamahal. Amen? Mapa-unbeliever ka man, mapa-Kristiyano ka man, mga minamahal, darating sa iyo ang kadalamhatian, ang mga pagsubok, amen, ang mga trials, mga kahirapan. Subalit, iba ang kalagayan ng mga naglilingkod sa mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Kapag dumating sa mga natunay na anak ng Diyos ang mga pagsubok, mga minamahal, amen, mga kahirapan, mga minamahal, amen, yung mga karamdaman, yung mga kalungkutan, mga minamahal, amen, pagsubok lamang yan sa mga Kristiyano. Sinusubok lamang yung kanilang pananampalataya. Amen? Sila po ay pinupuro, mga minamahal. Amen? Pinupuro upang maging dalisay na ginto, mga minamahal. Tunay at totoong ginto. Bumalit sa mga unbeliever, yung mga minamahal, tag dumating sa kanila, mga minamahal, yung mga karamdaman, yung mga kahirapan, yan na po yung wakas nila, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat merong bunga ang kasalanan at merong kabayaran ang kasalanan, ang kamatayan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya mga minamahal, huwag nating isipin, mga minamahal, yung iba natin mga kapatiran, mga minamahal, grabing pagsubok kanilang nararanasan, mga minamahal. Alam niyo pa, mga minamahal, yung ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal, yung iba, mga minamahal, yung kanilang mga asawa mismo, mga minamahal. Amen? Yung kanilang asawa mismo, mga minamahal, meron silang mga ka-text, mga minamahal, meron silang ibang karelasyon, mga minamahal. Amen? Subalit sa mga tunay at totoong Kristiyano, mga minamahal, sabi nila, mga minamahal, bahala na po ang mahal na Panginoon. Sa mahal na Panginoon nila, inilalagak lahat, mga minamahal. Sapagkat sabi nga nila, mga minamahal, masakit sa masakit, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal. Amen? Asawa mo, magkikipagrelasyon sa iba, mga minamahal. Amen? Balit sabi nga po, pagsubok lamang yan. Sapagkat ang kaaway, gagawin niya lahat. Tuso ang kaaway, mga minamahal. Amen? Kahit sino, gagamitin ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kahit kapag may nag-usig sa atin, mga minamahal, merong umaway sa atin, mga minamahal, huwag mong awayin, mga minamahal. Amen? Huwag nating awayin, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ginagamit lamang siya ng kaaway, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, hindi ang kapwa natin ang ating kaaway. Amen? Ang ating kaaway, mga minamahal, hindi natin nakikita. Amen? Hindi natin nakikita yung ating kaaway, mga minamahal. Amen? Nandyan lamang siya sa palibot, mga minamahal. Amen? Ginagamit yung mga, sabi nga po, yung mga nagwawalang bahala sa kanilang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Yung hindi nagpapahalaga sa kanilang mga kaligtasan na sinasabi ng banal na kasulatan, dumalo, Merkulis, Biyernes at Linggo, subalit ini-ignore nila ito, mga minamahal. Binabaliwala, mga minamahal. Amen? Hindi nila binibigyang halaga, mga minamahal. Amen? Yung ginawa ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Na nag-ayuno, mga minamahal, 40 days, 50 days, 60 days, 70 days, 90 days, 100 days, ng ilang ulit, mga minamahal. Amen? Para lamang tayo po ay maligtas, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At sa aklat po, mga minamahal ng Ephesians, kapanatay 6, talatay 18. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 6, versikulo 18, ito po sinasabi, na magsipanalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mga puyat ng buong katiyagaan at daing patungkol sa lahat ng mga banal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen.
Magsipanalangin tayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga minamahal, kailangan tayong, sabi nga, magsipanalangin tayong walang patid. Pray without ceasing, mga minamahal. Sinasabi ng unang Thessalonians, Kabanata 5:17, mga minamahal. Amen? Magsipanalangin tayong walang patid, mga minamahal. Upang tayo po, mga minamahal, ay malayo sa tukso. Amen? Upang tayo malayo sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Lalong-lalo na sa ating mga sarili, mga minamahal. Mapaglabanan po natin. Amen? Yung tawag ng laman, mga minamahal. Amen? Yung lust of the flesh, mga minamahal. Amen? Yung pride, yung ating mga pride, mga minamahal. Amen? Yung speaking of pride, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po ay nabigyan ng pagkakataon, amen? Sabi nga po, tayo po ay binigyan ng regalo ng mahal na Panginoon, talento, mga minamahal. Na dati-rati, wala tayong talento, mga minamahal. Amen? Kapag tayo ng mahal na Panginoon, ang ating maging attitude, yung ating maging ugali, mga minamahal, kung paanong nung mapagpakumbaba ka, nung wala ka pang talento, mga minamahal, saka nung nagkaroon ka ng talento, ang gusto ng mahal na Panginoon, parehas pa rin yung ugali, mga minamahal. Walang pride, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang mahal na Panginoon, hindi siya nagagalak, hindi siya nalulugod sa mga palalo, mga minamahal. Amen? Hindi nalulugod sa mga palalo, lalong-lalo na mga minamahal. Amen? Natutulang ng konti, mga minamahal. Amen? Pinagpala ng kaunti, mga minamahal. Amen? Nagkaroon ng sasakyan, nagkaroon ng bahay, mga minamahal. Amen? Nung una, sumusunod sa nangasiwa. Nung hindi pa pinagpala, mga minamahal. Amen? Nung hindi pa pinagpala, sumusunod sa nangasiwa. Amen? Subalit nung pinagpala na, mga minamahal, tumubo na yung sungay, mga minamahal. Nagkaroon na ng sungay. Amen? Nagkaroon na ng pride, mga minamahal. Amen? Lalahanan natin si Satanas, si Lucifer, mga minamahal. Amen? Perpekto, mga minamahal. Maraming talento, mga minamahal. Amen? Subalit saan siya napunta, mga minamahal? Ibinagsak siya ng mahal na Panginoon. Kaya sabi nga po, mga minamahal, mag-ingat tayo, mga minamahal. Amen? Na baka akala natin tayo po ay nakatayo. Baka bigla na lang tayong mabuwal, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong pakasiguro, mga minamahal. Amen? Mga minamahal, kailangan tayong magpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Kahit pa tayo, mga minamahal, ay pinagkakatiwalaan ng nangangasiwa, mga minamahal. Amen? Kailangan tayong maging silaman, mga minamahal. Hindi nila tayo ito-tolerate kapag ganyan yung ipinakita natin. Sapagkat hindi sila nangungunsinti, mga minamahal. Amen? Dito nga, mga minamahal, sabi nga po, mga minamahal, kapag ikaw ay tayo nagkamali, maging yung abang lingkod, mga minamahal. Amen? Bago nakatayo ang iyong abang lingkod, mga minamahal, dumaan muna sa kanilang pagtuturo, mga minamahal. Amen? Ibang talagang yung pagtuturo talaga natuturuan ka kung paano maging mapagpakumbaba, maging humble sa harapan ng mahal na Panginoon. At napakinabangan ko po ito, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dito ako pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hindi ka makikinig sa nangasiwa, ibig sabihin, ipinagpapalit mo ang iyong kaligtasan, mga minamahal. Amen? Sapagkat silang tinalaga na maging tagapagbantay sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Hindi natin sila pwedeng baliwalain, mga minamahal. Amen? Sapagkat merong nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen? At sinasabi po, mga minamahal, magsipanalangin tayo ng lahat ng panalangin, mga minamahal. Amen? Pray without ceasing, mga minamahal. Mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Magsipanalangin po tayong lahat, mga minamahal. Hindi lang yung sarili natin, mga minamahal. Amen? Kung tayo mananalangin, mga minamahal, huwag na nating ipag-pray yung mga material na bagay. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, alam na ng mahal na Panginoon kung ano yung pangangailangan natin, mga minamahal. Amen? Alam na ng mahal na Panginoon kung ano po yung mga nasa puso natin. Ang gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal, unahin natin kung ano ang kanyang katwiran at ang kanyang kalooban. Sapagkat lahat ng bagay, sabi ng mahal na Panginoon, pawag idaragdag na lamang. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
At sinasabi ng aklat ng unang Tesalonika 5:18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo, mga minamahal. Amen? Nasa pagsubok ka man, nasa kasaganaan ka man, nasa kalungkutan ka man, mga minamahal, karamdaman, nasa kalakasan, sinasabi po, mga minamahal, amen, ang Kristiyano hindi tumitigil sa pagpapasalamat. Sinasabi ng banal na kasulatan, magkakagalak kayong lagi. Rejoice in the Lord always. Bakit, mga minamahal? Amen? Sapagkat malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Malapit na ang pagkatubos sa atin. Amen? Malapit na po, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen? Mas lalo tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Ano ang pipiliin natin, mga minamahal? Amen? Yung panandalian na panandalian na kaginhawaan, mga minamahal. Subalit pagkatapos naman ng panandalian kaginhawaan, forever na kapahamakan. Mamili tayo, mga minamahal. O yung temporary, mga minamahal na mga pagsubok, mga trial, lahat na, nandyan na, mga minamahal. Pero temporary lang yan, mga minamahal. Bakit? Pagkatapos ng temporary na yan, mga minamahal, pagkatapos niyan, forever na kagalakan sa piling ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sa ating huling mga talata, Mateo 24:13, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 13, ganito po sinasabi, dadapot ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kapag tayo po ay nagugutom, mga minamahal, ibig sabihin, gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal, tayo po ay mag-fasting. Amen. Mag-fasting po tayo, magtiis, sabi nga po, mga minamahal, hanggang sa wakas, mga minamahal. Huwag kang bibigay, mga minamahal. Amen. Huwag tayong aayaw. Huwag kang magsasawa, sabi nga po, mga minamahal. Sapagkat ang isang tao, ang ugali ng isang tao, madaling sumuko, madaling magsasawa. Sabi nga po, magsipanalangin tayo, mga minamahal, ng walang patid. Ipanalangin natin isa't isa ang ating pong dear and beloved parents in the Lord, mga beloved children, ating mga nangangasiwa sa ating, kanila pong beloved daughter, mga minamahal, sabi po, mga minamahal, magsipanalangin tayo. Ipanalangin natin na patuloy tayong panghawakan, bigyan ng kalakasan, mga minamahal, amen? Patuloy na dagdagan yung ating mga pananampalataya, mga minamahal, amen? Na tayo po ay talagang patuloy na pag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya sinasabi po, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Tayo po tumayo, ating awitan natin pong pinakamamahal na Jesus. Lagi kong nadarama, ako'y nag-iisa, ang iyong kabutihan at ang iyong katapatan, ako'y nalulula sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay nadarama. Kahit ako'y nag-iisa, ang iyong kabutihan
pagsubok pa, ang pananalig ko sa'yo, kailan may di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ka, ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, ang langit ko'y walang magbago. Sa pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Dumating man ang pagsubok sa buhay ko, pagmasdan ng langit na bilang pangako mo. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, ang langit ko'y walang magbago. Sa pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Ang pangako ng mahal na Panginoon hindi nagbabago. Kapag sinabi ng mahal na Panginoon, pagpapalain kita, pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Huwag lamang tayong mag-apura, magminamahal. Huwag lamang tayong magmadali. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, sa ayaw at sa gusto natin, ibibigay at ibibigay ng ating dakilang Diyos lahat ng ating mga pangarap sa buhay mo, minamahal. Kapag naglingkod tayo sa mahal na Panginoon, hindi na pangarap yan, mga minamahal, sapagkat magiging totoo na yan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung iba, pangarap nilang magkaroon ng maayos na pamilya. Tinutupad yan ng mahal na Panginoon. Nais nilang magkaroon ng sariling tahanan na sinasabi ng iba, ito'y pangarap nila. Subalit kapag yan ay idinulog natin sa mahal na Panginoon, ang pangarap hindi na pangarap, mga minamahal. Kahit sinasabi po, mga minamahal, ipagpapalit pa ba natin? Ipagpapalit ba natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon? Ang Diyos na walang katulad, ang Diyos na walang kapantay, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, na sa tuwing tayo nagkakamali, nagkukulang, nariyan lagi ang ating dakilang Diyos, handang magpatawad, basta tayo lamang ay magpapakumbaba sa Kanyang harapan. Pangarap nating yumaman, mga minamahal, hindi na yan pangarap, mga minamahal, sapagkat magiging totoo yan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating mga beloved baguhan, hallelujah. Kung tayo maglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, inyong tatanggapin siya bilang inyong sariling tagapagligtas. Hallelujah. Lahat ng inyong nanaisin, lahat ng inyong mga pangarap sa buhay, ibibigay ng mahal na Panginoon. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Itaas dalawang kamay bilang pagsupo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo,
Narito po ako, o mahal na Panginoon, nagpapakumbaba sa iyong harapan, nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong harapan sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakila mapala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Olmeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa mga kaluluwa. Hallelujah. Na tumanggap sa iyong dakilang pangalan, o malapang Jesus. Hallelujah. Patawarin mo po sila. Hallelujah. At isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po sila sa po ng kanilang mga mahal sa buhay. Patuloy mo po silang panghawakan, malapang Jesus. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyan sa puso, sa isip at sa katotohanan. Hallelujah. Hanggang sumilig pagbabalik, mahal na Jesus. Hallelujah. Panghawakan mo po sila. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po dumako mga minamahal sa ating pong panalangin, ating po munang ipanalangin, ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Olmeda. Patawarin mo po kami sa lahat po ng aming mapagkukulang, mahal na Panginoon Jesus. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Olmeda. Patuloy pong bigyan ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan ng malapang Jesus. Abutin mo po na yung mapagpalang mga kamay ang aming minamahal mga kapatid. Hallelujah. Patuloy mo po silang pagpalain, mahal na Panginoon Jesus. Pagalingin kanilang mga karamdaman. Bigyan ng negosyo, trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa aming mga minamahal na mga kapatid na hindi na po namin nakakasama, kahabagan mo po sila. Muli mo po silang ibalik sa iba na nagawain upang sama-sama kami papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan sa makapangyarang pangalan ni Jesus. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mapanalangin. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' name, in Jesus' name, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ipatong po natin kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal, sa loved ones, nais nating ilapit sa paanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Itaas natin dalawang kamay. Sambitin po natin lahat ng mga demonyo na karamdaman, hallelujah, at palayasin natin sa makapangyarihang pangalan ng Jesus. Sa unang dalangin ng minamahal, ginagalang Bangalista, Pastor Wildy Estrada Olmeda, sa makapangyarihang pangalan ng Jesus, subusi po lag na trangkasto, cast out, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, demonyo ng hallelujah, kahirapan, panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, COVID-19, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, kidney trouble, ulcer, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po'y sabay-sabay tumalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Huwag po magbibiro. Praise the Lord 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At tayo na po idarako mga minamahal sa ating pong announcement. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Praise the Lord.